morning! Nandito tayo ngayon sa pantalan ng Orasisyon Samar. Ito medyo gumaganda yung panahon. Good morning nga pala sa ating mga kaibigan dyan sa Northern Samar, sa Eastern Samar, at sa Burungan. Sabado nga pala ngayon. Kumusta naman? Saan bang lakad mo? Nagkape ka na ba? Ito maganda yung sikat ng araw dito sa oras. At saka nandito na yung masarap na pancake ang tawag dyan o waffle. Ayan, nandito si Pagay. Ayan yung waffle. Tapos dito naman sa kabila, nandito na yung bibingka at saka puto. At saka mayroong magandang nagtitinda. Ayan o. At ikot nga muna tayo dito sa loob ng ng palengke nga Bitikanay. Shout out nga dahan na mga maghusay, mga gwapo nga mga oras noon. Nga diliwating gwapo. Oo. Di magpasyada kita nga sa kub. Hain inutatay rikinding pag sumatunain damo man itong karne yan may tuyong alay mayada baboy, mayada karabaw nga na din gwapo rikinding hain inutatay damo yan na isda nga tigang habato ba ini hello rikinding may tuyong alay magpaksiw, magprito ito may adaliwat dili kini anay mabalik kita nga dihan na pantalan maganda mo man yan ang isla nga at magpipili diyan na merkado kung adi kaharani ka la paka din nala kay adi may pakan may dagalunggong may malimno may nagkainin naman baga maupay man yan ang sira kang adlaw daw nasusunod sinsinhan langit pati ang dagat dindadalain maging kaunhan may nagkainin na matlo tuyo ining hangin ining mga balon mula yan handagan nga di hakalawdan nagbabalagbagan adi damo man ang lukad daman ko pratinig ang panalugong na nakakaliaw